naman. Saan ka? No? Matubin? Ito pangalan mo? Vince? Vince Pastrano Manignig. Shout out sa vlog ko. Kukuhan mo motor eh. Kuha po mo ikag motor. Apa na? Sarap kay Bin ang pinakamubo. Vince, kahit si Lamat. Another one. Wow. Okay, pangalan din mo, bro, Louie. So, shout out kay Sir Louie. Sa Kalumbo, no? So, yung motor kay plastic 250 mga day. So, nindot yung motor, o pa rin yung testing, o pa naharap niyo yung kusog kanina. Chill ride, bro. So, tagaan to sa sticker mga bay. Uban manidre ganina, nagtambay di sa kan. Ang sarap kay Louie. So, una na eh. Isan lang isa dre. Ito yung pangalan nyo ba? Jipre Toting. So shout out. So pagano sa sticker mga bay. Let's go. Shout out kay Jipre. Ano kita yung pangalan nyo mo? Miguel. So shout out kay Sir Miguel. So ganda na ako daan yung sticker. Sir, mga ganihan ya. Sabi mo na ako kuhan. Adong ito, okay. Namugig adong isa ba? So, munang sticker ni Sir Miguel. Okay kaya? Salamat, bro. Okay ko. So, karon mga bay, natay isa ka subscriber bago si pangalan ganin mo, tay? Daboy. So, taga Davao, no? So, taga Davao ni sila mga bay. So, siya nag-drive ba niyang Conquest, siya ang angkot. So shout out kay Daboy. So lang natay subscriber nga taga Davao. Thank you, bro. Salamat. Wala ako ni sabay dito kay tama mo. Mau uban kay grade? Siapa pangalan niyo mo? Iya. Nakalimot na. Oh. Gani, may yung gusto mong nang. Dili ka nagpuyo day? Dili ka nagpuyo? Ay, di masawa day. Gani. Si Paul mo din day. So, shout out kay Sir Paul. Wow! Perminti mo mag-open ng camera? Basta magbiyahe ko kay pang emergency ba? Pang emergency, ignay. Oh, yan eh. Magsis. Ano sa trabaho niyo? Lagi kay parting baraha dyan kayo na diya ba? Marag looy kayo mo diya ba? Marag perminti mo diya mo saka dapat yung tubig o bara na diya. Kahit sina kayo magdugay ha. Salamat ya. Okay kayo. Guys. So, shout out kay Sir Paul. Wow.